Sa isang maliit na bayan kung saan napapaligiran ito ng mga naggagandahang hardin, kung saan nanirahan ang isang batang babae na nagngangalang Emma. Kilala si Emma sa kanyang napakaganda ng ngiti at sa kanyang pagmamahal sa pagsasaka at pag-alaga sa kanyang mga bulaklak. Ang kanyang hardin ay ang ipinagmamalaking yaman ng bayan. Isang pagsasalpukan ng mga kulay at mababango sa halimuyak na nang-iengganyo sa lahat ng bumibisita. Isang maulang hapon, habang inaasikaso ni Emma ang kanyang mga rosas, dala ng isang mahinang ihip ng hangin ang isang mahinhing tugtugin sa kanyang mga tainga. Naising tumingin, sinundan niya ang tunog patungo sa kabilang bahagi ng pader ng hardin. Doon, nakita niya ang isang lalaki na tumutugtog ng biolin na nakapikit, naliligaw sa musika. Ang pangalan niya ay Daniel, isang bagong residenteng lumipat sa bayan upang tumakas sa kaguluhan at ingay ng lungsod. Nagsimula ng usapan si Emma at Daniel, at hindi nagtagal bago nila natuklasan ang kanilang parehong pagmamahal sa kalikasan at musika. Madalas na pumasyal at magdadala ng kanyang biolin si Daniel sa hardin kung saan palaging naroroon si Emma, at naglaan sila ng maraming araw at panahon upang lubos na makilala ang bawat isa. Si Emma ay napakahilig sa bulaklak. Mahalaga ng kanyang mga halaman si Emma, habang si Daniel ay napalahilig sa musika. Tumutugtog si Daniel ng mga matamis na tugtugin musika pag-ibig na pumupuno sa hangin. Sa paglipas ng mga araw na nauwi sa mga ilang buwan, ang kanilang pagkakaibigan ay lumago patungo sa isang mas malalim at matamis na kahulugan. Isang gabi habang ang araw ay unti-unting bumababa sa ibaba ng horizon, na nagbibigay ng isang gintong liwanag sa hardin na punong-puno ng naggagandahang mga buklak, tumugtog si Daniel ng isang bagong tugtugin. Habang ang huling nota ay nanatili sa hangin, tumingin siya sa mga mata ni Emma at ipinaalam ang kanyang damdamin. Napuno ng kasiyahan ang puso ni Emma, at napagtanto niya na nararamdaman niya rin ang parehong paraan. Nagsalusalo sila ng kanilang unang halik sa gitna ng mga rosas. Ang hardin ay nag-alimpuyo sa mahika ng kanilang pagmamahalan. Mula noon, hindi na maitaboy sina Emma at Daniel. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay naging materyal ng lokal na alamat. Isang magandang paalala na minsan, ang pinakamalabo at hindi inaasahan na mga pagkakataon ang maaaring humantong sa pinakamagandang mga paglalakbay. At gayon, sa maliit na bayang iyon, napapaligiran ng kagandahan ng kalikasan at ng matamis na tugtugin ng pag-ibig, namuhay ng masaya magpakailanman si Emma at Daniel.